Oh, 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 yeah. Kahit Hello guys, welcome to my channel. Ayan po. Gumawa po ako ng selfie stick. Ayan. Turuan ko po kayo kung paano gumawa. Use recycle materials. Ayan. So, ayan. So guys, ayan po. Yan. Ito po yung gagamitin natin mga materials para makagawa ng isang selfie stick sa ano ng bulbs, cable wires, tapos yung sa cellphone po. Okay guys, ayan na po. Yan, inano ko po ng parang tinahi ko sa copper wire dyan sa ano ng cellphone, sa ano ng bulb. Ayan po. So, yan yung ano natin, recycle na panibago yung sa umbrella. Pa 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 pa. So, ayan po. Sa stick naman ng umbrella yan, kakabit natin yan. Yan. So, kakabit na natin dito sa ginawa kong isa na tapos na yan. Okay, finally, ayan. Meron na tayong isang selfie stick. Parang ano, temporary lang natin gagamitin habang wala pang budget. Ayan. Nice. Dito sa Kuya Kervin, marami tayong magagawa. Dito sa Kuya Kervin, marami tayong magagawa. Ano tayo cellphone? O sige, pero akan yung SIM card mo. Hindi na. Wala ka na kukunin. Karayom. Ay, karayom. So guys, kung meron pa kayong suggest na pwede natin gawin, ayan, mag-request lang po kayo sa baba. Ayan. So salamat guys. Don't forget to comment, subscribe, and share. And like.